Yo mga kuys! So yun, papunta tayo ngayon sa Alabang kasi natripan kong bagong mags. Hindi ko kasi trip na yung nakalagay na mags, masyadong madilim mga kuys. So yun, tingnan nyo na lang, samahan nyo ako. Papunta kami ngayon sa Alabang, biglaan to kay DL Kalalo. Yun, dun ako nakabili ngayon. So meron daw siya. Let's go! So yan na si Boss Dale Montero. Hey Boss! Ay, Bobby! Balita. Lagi ko ito nakikita sa Facebook eh. Puro tanong lang ako. Ang hirap kasi, ang layo nyo. Oo nga. Kaya madalas naghahanap ako ng mas malapit. Actually, ang ano ko, Quezon City tsaka Marilao. Kasi doon may inuwian din ako. Anyway, ito. Ikaw na lang mag-alis kung gusto mo. Sige. Kasi pwede mo isalpak muna ng nakalagay. Kasi sayang din. Okay din pala. Ayan, Bobby. Kasi ayoko ng ganito. Para pwede rin ito lang lalagay mo. Rota lang. Sa bagay. Ayun. Pwede. Alisin mo na lang to. Ganda. Tsaka yung 15x7 kasi, mapapansin mo rin naman kasi malalim to. Dahil din offset. Mas tama yung kulay na to, no? Sa... Yung parang almighty. Oo. Kasi yung silver na silver. Oo. Doon lagi ako usap na. Lagi mo nagtatanong. Nakakaya na daw. Hindi ba? Pero tama yung size na sinasabi mo. Oh, yeah. 40. 35. 35 to. Ano pa pagkakabitan mo? EK hat. Ay, yung Satch mo? Di ba naka-flow porch ka ngayon? Oo, kaso ang dilim nung kulay. Ano yun eh? 35 din po yun eh. Parang madilim. Pag all black ka. Bagay, parang... Ayun, tapos ito, yung kasing gamit mo, 35 din ang offset. 35. Pero 6.5 lang yun. Mas nalapad mo. Oo. Pasok kasi Mas maganga lang talaga yun. Production ito. 8/19/2020 po. Kasi tumawag na din ako sa Rota. Binibigyan din ako. Opo. Maganda nga Sa'yo to. na daw. Ikaw lagi ito. Sabi ko siya, sige. Masyado kasi... Yeah. Malagdag. Benta na lang niya yung nakakapit. Masyadong madilim. Pero ako po, ang ikay ko kasi itim din eh. Ang nakakabit sa akin, ikakabit ko ngayon, kasi kalas-kalas yung kote. Yung flat black na greenish. Ang kulay ng iyong mags ay silver. Mas maano. Yung korte ng iyong kotse EK hats, kitang-kita. Ay pag itim, ang dilim. Lahat itim hanggang Yun nga lang po, ang dilim. Pakilala kita. Ay. Si Boss Dale. Ay. Pagka may ordering, puro Rota di ba? Oo, puro Rota. May orig ba? Meron din. Promote mo. Baka... Hindi, okay na page na lang, JDK Wheels Garage. Ikaw nagtanong pa Thank you. Ha? Baka sobra. Huwag naman. Yan mga kuys, ito yung Rota Slipstream na matte gray. 4x100 PCB, 15x7, EP35. Kasi 35 para sakto yung offset. Pasok pag 40 kaya 35 pinili ko. Aba, daling ko na lang din po. So yun. Thank you kuya. Ay, thank you, Bobby. Yo mga kuys, nandito na tayo sa bubble bath. So yan guys yung hatch natin. Palalagay natin na silver, matte gray actually. Para mas kita yung auto, tingnan nyo ha. Hindi masyado madinis tingnan pag all black.
Ayan mga kuys, ito yung flow port na slipstream. And 15 by 6.5 ET35 4x100. Yun yan. So yun mga kuys, nagpadala nga sa atin ng Drip Philippines ng air freshener. Yan. Dalawang sample yung pinadala nila sa akin. Ito yung Ocean Breeze. Tapos yung isa, personally gamit ko ngayon, yung Hawaii. So yun, sobrang bango nung air freshener nila. So, ayun, thank you nga pala dito Drip Philippines sa pagpapadala ng air freshener. So yun, car scent siya mga kuys. Tapos pwede nyo din siya gamitin sa CR, sa kwarto, sa office nyo, etc. Kung saan man. Sobrang bango, tsaka sobrang sulit. Mura lang to, parang 140 lang ata to isa. So yun. Dito, ito yung Facebook page nila pag gusto nyo bumili. Yan. Drip Philippines, tsaka sa Instagram. Yan mga kuys. Yan. Yan. Tapos, ayun, as far as I know, sila yung first in the Philippines na gumawa ng gantong klaseng air freshener. Mostly yung mga nasa bottle. Tapos last up to 6 days tong drip na air freshener natin. So yun, ang bango, promise. Sulit yung bayad nyo dito. So yun, bili na kayo. Tapos ito yung clip kung paano siya gamitin. Yun, let's go. Thank you Drip Philippines. Tuyo ng sarili. Boss. Tuyo. Yun. Kaya lang, papakita ko nga yung Toyo tires. Ayoko na. Magkaka-Toyo tires na. Ito. No choice na naman tayo dyan. Pwede na to. Magkano? Ito. Mamaya. Ano mas maganda? Black na. Black. Yan, nakabit na lahat. Aba, mas maganda nga naman. Ang ganda nga naman mga kuys. Ang ganda pa ng labas. Solid. Solid mga kuys. Solid mga kuys. Oh. Oh. Go mga kuys, nandito tayo sa bahay. Hey. Ayos. Mas maganda. Real tea, real tea. Oh. Kita nyo ba yan mga kuys? O diba? Mas lumiwanag. Yun yung naging ayaw ko dun sa black. Ito mga kuys, sinasabi ko sa inyo kanina. 2019 Prad. Sobrang sariwa pa nito. As in, wala pang issue. Walang gutter marks. Walang paint chips. As in, huhugasan ko lang parang brand new na ulit. Meron ako sasamang box. So, parang binili ko siya ng brand new. Andiyan pa rin yung mga yan, ganyan. Yan, apat. For only 20,000 pesos. Bilhin nyo na.
Yan mga boys yung pinalagay natin. Guwapo. Okay. Whoa, I got hustle, I got flow, I got hustle, some got talent, some got grind, I got both. Y'all in trouble, watch me blow. They gon' feel me, think I won't. You so silly, say you cold, won't not really claim you go. You know Billy, I got flow, I got hustle, I got hustle, I got flow, I got struggles, I don't worry. I know that they come and go, like I'm playing limbo. I win as low as you can go. Now I bring them bands home like I'm coming from the stove. Yeah. So yan mga guys, i-announce na nga natin yung mananalo sa giveaway. Sorry kung medyo na-late tayo. Medyo naging busy lang na tong holiday. So, ayun, i-announce natin. Tapos yung konti lang yung mga nakapasok sa entry, yung mga gumawa ng mechanic. So yun, good luck sa inyo. 11 lang kayo. Merong, ang mananalo ay 6 na tao. So, ito yung mga pag-giveaway natin. Yan. Ito, ang mananalo una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima, tsaka grand prize ng giveaway natin. So ayun mga guys, patatagalin pa ba natin to? So yun, umpisa na natin. Good luck sa inyo lahat. Let's go! So yun mga guys, i-announce na natin ang mga mananalo. So ito lang yung mga nakasali sa entry. 11 na tao lang yan. At ang mananalo sa inyo mga guys, 6 lang. So yun, good luck sa inyo lahat. Ang unang mapapanalunan ay yung face mask ng safe. So yun, umpisahan na natin to. Saka hindi ko puputulin tong clip na to para sure na walang daya, dire-diretso lang to. Good luck mga guys. Ito mananalo ng face mask. Yun, lagi ito nag-chat sa akin Congrats Bernabe Paul Villanueva, walang kadaya-daya yan. Sa'yo yung face mask na yan, lagi mong hinihingi yan. Let's go, congrats sa'yo. Susunod tayo, EXE Car Shampoo naman. Yun, mapapanalunan pangalawa, EXE Car Shampoo. Ito na. Good luck sa inyo mga boys. Uy. Yan, Eric G. Yan, Kem. Congrats sa'yo, EXE Car Shampoo with WENVLOGS stickers. Congrats. Sunod naman natin ay safe na sticker. Yung pack, ito. Yan. Eric G. Yan, Kem. Nasaan yung pangalan nun? Yeah. Remove. Yan. Safe sticker pack. Good luck. Joan Jus Gonzalez. Congrats sa'yo. Sunod natin ay EXE Car Shampoo ulit. Good luck mga koys. Yun, EXE Car Shampoo, Hyron Hinayo. Yan, dalawa na lang to mga boys. Ito ay padala ng wave floating bucket hat. Yan, itong susunod na mananalo. At ang grand prize natin yung speaker na JBL, plug and play lang to mga boys. Nagana yan. Let's go! Yan, good luck. Dalawa na lang to mga boys. Dalawang solid to. Let's start na. Mananalo ng bucket hat ng wave floating. Yun! Congrats sa'yo, Angelo. Magpantay sa'yo yung bucket hat na wave floating. Angelo, magpantay. At ito na ang mananalo ng JBL na speakers para sa auto nyo. Sobrang solid. Good luck.
isa na lang to. Uy, Patrick Suarez, congrats sa'yo Patrick Suarez, sa'yo yung speakers na yan. So yun, Patrick Suarez. So ayan mga kuys, hanggang dito lang mapapakita ko sa inyo. Congrats sa lahat ng nanalo. Dun sa anim na nanalo, i-message nyo lang ako sa Facebook page ko, sa Instagram o sa sarili kong Facebook. Ipapadala ko sa inyo yung mga napanalunan nyo. Bigyan nyo lang sa akin yung address. Muli, thank you sa EXE Products, sa Worldwide Safe, tsaka sa Wave Clothing sa pagbibigay ng ating mga gamit pang giveaway. So yun mga kuys, congrats, maraming salamat sa inyo mga kuys, sa suporta nyo. Sobrang solid. Happy New Year. Hanggang dito na lang mapapakita kong video. Maraming salamat sa lahat ng kuys dyan. Ginawa yung solid yung 2020 natin. Kahit mahirap ngayon, yun, lahat tayo masaya lang. Yun, hanggang dito na lang. Gawin nyo ng positive yung isip nyo mga kuys. Lahat mo tayo pataas. Hanggang sa susunod na video ulit. Stay safe. Maraming salamat sa iyo kuys. Happy New Year. Bye bye.